Hello mga ka-Inday, this is Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakakilala sa akin, I'm Inday Rona. At sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para naman po mga ka-Inday, ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko sa my YouTube channel. And today's video mga ka-Inday, pupunta ako ngayon sa simbahan kasi mag-prepare kami bukas para sa BOS. Gagawa kami ng mga may gagawin kami mamaya doon mga ka-Inday. So matutunghan nyo yung mga ka-Inday ko anong mga gagawin namin doon. At saka ako lang yung mag-isa, magmotor ako, wala akong kamerang at ito po yung magandang babae mga ka-Inday. Super init mga ka-Inday sa dalan, sa among dalan. Uy, lights. So ayan mga ka-Inday, mamalit sa amis, kauban sa ko ang gwapa nga friend. Hi! Hi mga ka-Inday! Mapalit sa amin daw siyahan ko an kaayo, ipawan-uwan pa ko. Init kaayo! Oh my God, nagluta pa naman ko ginang buntag. So ayan mga ka-Inday, ayan mga ka-Inday, ayan mga ka-Inday, Ayan mga ka-Inday! Nakoy question ni mo Wang. Yes ma'am. Kanang sa atong pag-friendship, pila ka naka-years sa tuang kuan sa tuang pagka friendship kunuhay daw nga lutaw, lugaw. Unsay mo maingon nimo sa kuan? In our friendship ma'am for almost a decade na no, I can say na dili ka plastic ma'am, dili ka mamiya og mga barkada like me. Uy, kabayot. Pahirap ko ma'am. So ayan mga ka-Inday, nagpalit sa siya ka na Ingon jud ko na usa ka mamalatakdal man ka sa pagkabayot. Jud adyo ka magpro ka sa soken. So ayan mga ka-Inday, ingani lang mi. Wala na buhat, tagulat bi sa mga gwapa nga mga tao. My God. Hi. Welcome to my vlog. Pinuta ka rin yung bulak. Kuya mong jigi? So ayan mga ka-Inday, nagkupos na siya og niyog. Niyog. Ayan. Kahod niya mo Chad, ala ang pinakagwapa din sa bitak o ganjiki proper iring kaging. Julia, gawat na makagibidyohan. Imo makamot. Oh, G. Imna ko, B. Dapat nga naon jud siya pagkupo sa kuan sa lubi. Hingang malalim. Sabi ni Gibo. Langit-git lagi kayo kakat. Ayan, malagkit.
Hello, welcome to my vlog. Hi, vlog! Yes, yan ako mag-drive. Oh, ikaw ang... Ako'y sakay. sorry. Habadyo ko ng taguan. Ano na ang? Welcome to my life. So ayan mga kainday, maghumol ko og malagki para pilit. Wala ba ya day? Wala ni day. Wala na. Kaya pagtapos mo dalag tubig di. Oh, daraan. Tara mo, limpyo man ni ma'am. So ayan mga kainday, naraan ko an malagkit. Sa kung paano sa kung kamot. Sige, go. Hello, welcome to my vlog. Subscribe to my YouTube Kaya channel. na ko. Beef. Ang kutsara. Don't forget to subscribe. Uy! Grabe naman na siya, eh. Hindi pa naman. Nagpili naman na siya yan. Nadala ako. Ayan mga kainday. Kunahan ako siya kung Para mahumok. ano siya. Ang tagigan tinagahi. Dito sa ako. One minute and 10 seconds. So, ayun mga kainday, nagpakonsa ni Ogalaha. Ayan. Yan. Ako trabaho sa balay mga kainday, mo po kung trabaho diri ah. Nasaon. Ako Dapat na body movement. Dapat napil pa di mong lawas. Sige. Masaon yung pag-perform. Anaon. Kanina mga kainday mo na kung trabaho sa balay. Karoon po mo po na kung trabaho. Sige, dali na. Hoy. Kapoy na gani, per-fresh yung gihapon. Hindi ako mag-surfer. Uy! Apil man mo sa kuan. Asa man mi diri ah? Dali mo! Saan na? Ilan dito mo? Piting sa gulan na. Ha? Tarahay. Ito na clear skin. Dito man na. Pa-ID. Mama na lang, mama. Pa-ID. Eh, mami, para sa Yan. Ayun mga kainday, butang na nako ang Loy-a. Mga expert kayo nang nagbuhat karon sa suman mga kainday. Pasensya na mga kainday.
Nag-experiment lang yan eh. Para sa mga sa science. Science and technology. Nag-oriental. Yan mga kanday. Kailangan pa yun siya, paubsan na siya mga. Masaya na buhaton. First mga kainday, kailangan ni siya ukuan. Ngayon siya pagkutang. Hindi man Mga pila ka ba kutsara ikuan tapos. duha katapos mga kainday, pero kami mga kuan, hindi kami mga expert ani. So, sorry sa nagtanaw mga kainday na tingani ano pagbuhat kasi hindi kami mga professional. Ito kami manggitay. So, sunod na Makalay ba yung mga kainday? Nansay sunod. Next mga kainday, i-fold niyo siya ng ganito. Kasundog na ka. Ganon. Ganon mga kainday. Kailangan na siya ganoon mga kainday. Going Ay, kabaray. Papiin siya mga kainday. Yan. Nanak ko'y nabuhat nga. Suman. So, ayan mga kainday. Uuwi na ako mga kainday kasi ang madilim na. Iiwan ko sila. Uwi muna ako mga kainday. Mega shout out po kang Eileen Bisdak from Turkey at saka kang ating Evelyn Rabia. Mega shout out po sa iyo mga kainday. So ayan mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Ako'y magpapaalam na mga kainday. I'm Inday Rona. Bye. Bana kayo ang kuan. Bye.